Isang magandang umaga po mga kabalen at welcome po sa CLTV 36 News Stream. Opo, araw ho ng Biyernes ngayon, February 14, 2024, araw ho ng mga puso. Ayan, kumusta ho kayo? Happy Valentine's Day ho sa inyong lahat. Unahan ko na kayong bumati. Ito si Jong Quiros, ayan nakatutok ko sa ating programa. Jong, kumusta ka na? Kayo ni Kuyang Z, kumusta? Get well soon At eto mga kabalen, Jong, nakabili ka na ba ng iyong pangregalo? Ayan, may nagko-comment. Maaga nag-comment. Si Jong dito sa ating programa. Ayan, magandang umaga ho mga kabalen. Welcome po sa CLTV 36 News Stream. Ako po ang inyong likod, Justin Dizon, ang certified inatasan in-house resident news streamer mga kabalen ng CLTV 36. Ayan ho, kumusta ho kayo? At follow lamang ang mga hashtag CLTV 36 News Stream, CLTV 36 News Digital para ho makasama namin kayo at makasunod ho kayo sa mga iba't ibang kaganapan dito ho sa lalawigang Kapampangan at sa labas ng Central o sa labas ng Central Luzon at sa iba pang bahagi po ng Central Luzon. Ayan, at Renz, shout out kay Renz Steven Correa. Ayan, napapanood din tayo live sa telebisyon. Okay ba yung audio natin, Renz? Nationwide, napapanood ho ang CLTV 36 via Signal Channel 115 at dito naman ho sa Central Luzon sa ating 38 cable partners at maging sa Free TV Channel 36. Lalo na ho sa Pampanga, digital na tayo, malinaw na malinaw. Kaya naman, kabalen, scan mo na yung iyong digital box. Ayan. Simulan ho natin ang paghahatid ng balitang makatotohanan, balitang makapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Eto, traffic update muna ho tayo, lalong-lalo na araw ng Biyernes. Marami ho ang mga babiyahe uuwi ng probinsya. Ngayon hong weekend o yung iba ay nauna na. Sige ho, silipin natin ang live traffic monitoring mula ho sa NLEX Corporation. Dito muna ho tayo sa gawing itaas mga kabalen. Etong pinakamalaking dito sa upper box, yung right o leftmost. Ito ho sa may Balintawak Toll Plaza sa mga oras hong ito ay hindi pa naman ganoon kabigat yung trapiko at walang masyadong build up ng mga sasakyan, lalong-lalo na ho dun sa mga RFID lane. Ang sitwasyon naman sa Valenzuela Interchange northbound lane, may moderate ho ang daloy ng trapiko dyan. Nakikita naman ho natin yung volume ng mga sasakyan, both lanes, patungkol norte, gayon din ang mga papasok ng Metro Manila. Dito ho sa Mindanao Toll Plaza, may pila na rin ang mga sasakyan. Nag-iimbudo na. Ika nga, dyan ho sa may cash lane. Gayon din doon sa iba pang linya ng RFID. Pero hindi naman ho ganoon kabigat. Pero meron tayo nakikita ang build-up doon sa kabilang lane, yung westbound niya, going Valenzuela to, kaya yung papasok ng NLEX. Meron ho talagang pila dyan sa area ng Mindanao Toll Plaza. Sa gawing ibaba naman ho tayo mga kabalen, eto, may Kawayan Interchange, magkabilang linya. Paluwag naman ang daloy ng trapiko. Dito ho sa may Bukawe, baulan ng panahon Sa ngayon, basa ho ang kalsada at basa rin yung kanilang CCTV camera. Nakikita ho natin yung mga volume ng mga sasakyan na pauwi naman o papunta dito sa norte. Ayan, yung pong nag-approach sa ating screen. Eto ho mga kabalen, itong sinasabi natin, yung maulan ho dyan sa may area ng Bukawe sa mga oras na ito. At yung mga biyahero sa San Fernando Interchange, bagamat may volume ng mga sasakyan, nakikita natin than the usual. Siyempre, Friday ho ngayon, maluwag pa rin ang daloy ng trapiko dyan sa area na yan. Yan ho ang traffic situation
real-time traffic update mula ho sa NLEX Corporation. Bigandaan muna natin yung mga nagpadala ng komento. Eto, nanonood din si, yan, dahil banggit ko, si John Quiroz, Happy Valentine's Day. Edgar Soriano, Maya Pungabak Kekongan. Magandang umaga, Maya Pungabak Kong Edgar. Manuel Rojas, shout out idol, watching from Bulacan. Pangulo, kumusta na? Shout out sa'yo. Si Manuel Rojas. At si Jenny Gahasan, ayan. Sabi niya, wow tita, ang ganda na ng bahay mo. Kanino niya kaya comment ko? Jenny, kaninong bahay ba yan? Sinong tita yan? Ha? Sinong tita yan, Jenny? Ang ganda ng bahay Anong bahay kaya sinasabi ni Jenny? Wow. Edwina Vergara watching po from Paris, France. Ayan, magandang umaga. 6 hours, yung time differential dyan sa France, tama ba? Oo. Good morning pa din, ayan, sa mga nasa France. Ma'am Edwina, maraming salamat ho. At syempre, kabang kayo ho'y dyan, nakalayos dito sa ating bayan, kami po'y maghahatid sa iyo ng impormasyon, balita at mga kwento para naman hindi kayo masyadong ma-homesick. Kaya yung mga kaibigan ho natin sa ibang bansa, patuloy din ang pagtutok dito po sa CLTV 36 News Stream. Ayan. Alamin ho natin kung mas giginawin ng araw ng mga puso o mas magiinit ba. Siyempre, mula ho yan sa weather forecast ng Pag-asa. Ano ba ang ating lagay ng panahon ngayong araw ng ito, araw ho ng Biyernes? Narito po ang ulat panahon mula po sa ating Weather Bureau, DOST Pag-asa. Magandang umaga sa ating lahat. Ngayon ay February 14, 2025 at narito ang update ukol sa maging lagay ng panahon sa susunod na 24 oras. Sa kasalukuyan ay meron tayong tatlong weather systems na nagdudulot ng mga pag-ulan dito sa malaking bahagi ng ating bansa. Una na dito yung shear line kung saan nakakaapekto pa rin ito dito sa bahagi ng extreme northern Luzon at yung easterlies naman na nagdudulot pa rin ng mataas na tsansa ng mga pag-ulan dito sa silangang bahagi ng Luzon at Visayas. Samantala dito naman sa area ng Mindanao ay umiiral pa rin or nakakaapekto pa rin yung Intertropical Convergence Zone or ITCZ kung saan nagdudulot pa rin ito ng mataas na tsansa ng mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog lalong-lalo na dito sa may silangang bahagi ng Mindanao. At ayon po sa ating latest analysis this weekend, ay patuloy pa rin magdudulot ng mga pag-ulan ng shear line at ang easterlies dito sa silangang bahagi ng ating bansa. And by next week naman ay iiral muli ang northeast monsoon o amihan dito sa area ng northern at central Luzon. Samantala, yung low pressure area naman na monitor natin sa labas ng ating area of responsibility ay wala pong epekto sa anumang bahagi ng ating bansa at nananatiling mababa rin yung tsansa nito na maging bagyo at hindi po ito papasok sa loob ng ating area of responsibility. And bukod po dito ay wala na tayong ibang low pressure area or bagyo na minomonitor na maaari po makaapekto dito sa ating bansa. At para nga sa maging lagay ng panahon ngayong araw ng Biyernes, maulap na kalangitan at mga kalat-kalat na pagulan pa rin yung mararanasan dito sa bahagi ng Batanes at Babuyan Islands, dulot po yan ng shear line. Samantala, magiging makulimlim din yung panahon at mataas pa rin yung tsansa ng mga pagulan, pagkidlat at pagkulog dito naman sa bahagi ng mainland Cagayan, Isabela, Aurora, Quezon at sa area din ng Bicol Region, dulot nga po ito ng easterly. So muli po, pag-iingat para sa ating mga kababayan dyan sa posibilidad ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Samantala, dito naman sa Metro Manila maging sa nalalabing bahagi pa ng Luzon ay magiging bahagyang maulap hanggang sa maulap yung ating kalangitan at dahil nga hindi umiiral or nakakaapekto ngayon yung amihan sa anumang bahagi ng ating bansa ay bahagyang mainit pa rin po yung mararanasan natin na panahon lalong-lalo na sa tanghali at mataas po yung tsansa ng mga pag-ulan or yung mga isolated o mga biglaan at mga panandaliang pag-ulan, pagkidlat at pagkulog lalong-lalo na po yan sa hapon at gabi, dulot po yan ng easterly. So kapag po tayo lalabas ay huwag natin kalilimutan yung mga pananggalang natin dito sa mga pag-ulan na ito.
Agwat ang temperatura sa Metro Manila ay mula 24 to 32 degrees Celsius. Samantala sa bahagi naman ng Visayas at Mindanao, dito sa area ng Eastern Visayas ay magiging mataas po yung tsansa ng mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog, lalong-lalo na po yan from tanghali hanggang sa gabi, dulot pa rin ito ng easterly. Samantala meron pa rin tayong mararanasan ng mga katamtaman hanggang sa mga kung minsan ay mga malalakas na pag-ulan dito sa area ng Caraga at Davao Region, maging sa Northern Mindanao, dulot naman ng ITCZ. So muli po, patuloy pong pag-iingat para sa ating mga kababayan dyan sa posibilidad ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Samantala, sa nalalabing bahagi naman ng Visayas at Mindanao, maging dito sa area ng Palawan, ay magiging bahagyang maulap hanggang sa maulap yung ating kalangitan. Meron tayong posibilidad ng mga isolated o yung mga biglaang pag-ulan, pagkidlat at pagkulog, lalong-lalo po yan sa hapon at gabi dulot ng easterlies at ng ITCZ. Agwat ang temperatura sa Cebu ay mula 25 to 31 degrees Celsius at sa Davao naman ay 25 to 32 degrees Celsius. At para naman sa lagay ng dagat baybayin ng ating bansa, wala na po tayong nakataas na gale warning. Ngunit iba yung pag-iingat pa rin para sa mga kababayan natin na maglalayag sa mga dagat baybayin ng Northern Luzon, kung saan magiging katamtaman hanggang sa maalon pa rin po yung lagay ng ating karagatan. Dito sa Metro Manila, ang araw ay sisikat mamayang 6:21 ng umaga at lulubog mamayang 6:00 ng hapon. Patuloy po tayong magantabay sa updates na ipapalabas ng Pag-asa at para sa mas kumpletong impormasyon, bisitahin ang aming website pag-asa.dost.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa. Grace Castañeda, magandang umaga po. Tuloy-tuloy ho tayo sa ating balitaan. Sa oras na ito, ayan mga kabalin, silipin naman ho natin itong iba't ibang kaganapan dito ho sa Facebook page ng CLTV 36 News. Ito na ba yung mga latest update na kinalap ng ating news stream? Opo, ito simulan ho natin. Ito ho, mga kabalin, isang unity ride ang isinagawa ho ng mga delivery riders. Ng isang food delivery app o company dito sa San Fernando, Pampanga. Para daw yan upang pakita nila yung kanilang pagmamahal sa kanilang trabaho ngayong araw ho ng mga puso. Nagtipon ho sila upang ihatid ang panawagan ukol sa kanilang karapatan at benepisyo. Umikot ho sa buong siyudad San Fernando, ito hong mga delivery riders. Ito, sikapin din ho nating makuha yung panig ng kanilang kumpanya, kaugnay nitong ginawang motorcade, Ito hong mga manggagawa. Sa iba namang balita, ito ho mga kabalin. Ito, mahalaga ho ito, lalong-lalo na sa mga kababayan natin, mga commuter dyan sa Clark, Freeport Zone. Ito ho mga kabalin, news update lang ho tayo, ililipat na sa ang northbound start at southbound end terminals ng Clark Loop Bus sa SM Clark Bayanihan Park Terminal. Magsisimula ho yan sa February 17. Mananatili naman ho yung pick-up at yung drop-off services sa may SM City Clark flagpole area. Para ho sa update sa ruta at schedule, pwede ho kayong bumisita sa Facebook page ng Clark Loop. Yan ho mga kabalin. Upang sa gayon ay mas maging convenient ho sa inyo yung pagko-commute. Alamin ho ninyo kung saan yung mga sakayan. Ito ho simula ho sa February 17. Ulitin ko.
ililipat na sa SM Clark Gate 1. Mula sa SM Clark Gate 1 ay lilipat na ho dyan sa may SM Clark Bayanihan Park Terminal. Ito hong northbound at saka yung southbound end. Dito pong Clark Loop. Ayan, para ho sa mga biyahero, FYI. Comment si Marlon Lacson, adwa ka na ako. Ano kayang adwa? Nasa salo. Mag-live selling ko, wari kong Marlon. Adwa ka na ako. May live selling ba ako? Parang wala ko live selling dito. Parang new stream. Baka mali yung napuntahan. Ito, happy Valentine's kaya kayo nga ng Emily Ramos. Maraming salamat po sa pagtutok sa CLTV 36 News. Ito, update muna tayo. Mahalaga to para ho sa mga kababayan natin. Lalong-lalo na dyan sa mga naninirahan po sa may Mabalacat City, partikular na sa Saudi Village. At dyan ho sa may San Rafael Church. Mamaya hong alas 9 ng gabi hanggang bukas alas 5 ng umaga ay mawawalan ho ng tubig para magbigay daan sa flushing activity ng Prime Water. Ganyan din ho ang magiging... yan na yan Yan lang, sa Mabalacat lang, sa may Saudi Village lang, Kabalayan. Kabalayan, magpapaalam ho tayo ng 10:58 sa telebisyon. Subalit tuloy-tuloy ho tayo dito sa ating pag-stream ng mga mahalagang balita at impormasyon. Ayan. Eto ho mga kabalen, sige. Maraming salamat sa lahat po ng mga tumutok sa CLTV 36 News Stream. Like and follow po yung ating mga pages para ho makasabay tayo at maging updated sa mga kaganapan dito ho sa ating rehiyon. Muli maraming salamat sa lahat ng mga tumutok. Tuloy-tuloy ho ang ating pagbabalita dito sa CLTV 36 News Stream. Thank you, Renz. Yan, okay na tayo sa telebisyon. Ito, panoorin naman natin yung ilang pong mga balita dito sa CLTV 36 News. Happiness and Redemption. Ito ang naging pundasyon ng... Wala nga po pala akong rubber shoes pang volleyball. Basta, ikaw ang bahala sa laro. Ako ang bahala sa rubber shoes. Stories of Love, Happiness, and Redemption. Ito ang naging pundasyon ng Project Angels ng Holy Angel University o HAU. Isang serye ng 3 maikling pelikula na sumasalamin sa buhay ng mga scholar ng universidad. Ang 3 short films na bahagi ng proyekto ay pinamagatang Angels, Shoes at Angelite sa direksyon at panulat ng multi-awarded filmmaker na si Sigrid Andrea Bernardo na kilala sa kanyang pelikulang Kita Kita na pinagbidahan ni Alessandra De Rossi at Empoy Marquez. Kaugnay nito, isang exclusive advance screening ang isinagawa para sa Project Angels sa Peter G. Nepomuceno Auditorium ng HAU nitong Huwebes, February 6. Dinaluhan ito ng mga batikang artista gaya ni Soliman Cruz, Charmaine Buencamino, Teres Malvar at Sean Mark Gomez, pati na rin ang mga kinatawan ng iba't ibang organisasyon sa universidad. Layunin ng mga pelikula na ipakita ang buhay ng mga Angelites at kung paano nila isinasabay ang kanilang pag-aaral sa iba pang aspeto ng kanilang buhay. Higit pa sa pagsasalaysay ng buhay ng mga scholar, kinilala rin ang isa sa mga pelikula sa labas ng universidad matapos itong mapili bilang opisyal na kalahok sa San Diego Short Film Festival. Ito ay ang Angelite na pinagbibitahan ni Sean Mark Gomez at Charmaine Buencamino. Ang konsepto ng pelikulang ito ay binuo mismo ni HAU President Leopoldo N. Valdez. Samantala, opisyal nang inilunsad ang Angels sa ilang social media platforms ng universidad. Mapapanood ito sa official Facebook at YouTube page ng HAU.
Ashley Punzalan, CLTV 36 News.